back to Jim's Vlog. So, ayun guys. Ngayon, nandito na ako. Akitin ko na. Ating kapatid ko. So, nandito na. Akitin ko na si Ate Crisel. Kasi, pupunta na kami bayan din. Mamimili na kami ng slime supply natin. Video na to. So, kita-kits tayo mamaya. Hey guys! Welcome back. Diyan, palis na kami. Charing. Wala pa. So, pabalik na naman kami. Ayun, pabalik na naman kami. Hindi ako matuloy. So, hapon ngayon. Ay, tawag sa'yo. So, yun. Oh! Yung ako ng bahay. So, ako na papasin ko. Bangs na ako. Charing. Okay ka naman dyan. Yes. Siyempre malinaw kaya. Ay, charing. So, ayan. Ito kami doon. So, ayan. Naglalakad-lakad pa ako. So, Ikaw na lang. ayan. Oh, Ikaw na lang. bumili? Wala, bibili nga libro. Sige, bumili ka na. Wag na. Sabihin mo. Sila na lang. Susunod na lang. So, wait lang guys. So, balik na lang kami. Hey guys! So, ayun. Hindi na nakapag-video. Hindi na kami nakapag-video kasi kasi ano ba? Busy. Kasi, nagpunta ko sa Limosa, Lumigando, balik sa Lumigando, sa Saint-Anne, gano'n. Tapos yun pa sa isang store doon, ewan, puro damit. So, mag-try din. And ito yung pang-vlog sa backlog yan. So, kita-kits na lang tayo mamaya. Hey guys! Welcome back to the next vlog. So, wait lang guys. So, ayun guys. So, dito muna tayo sa mga containers. So, kita na. Yan. 10 pieces of containers. So, mura lang yan guys. 50 pesos lang yan. Kasi, sa Lucena yung binili guys. Kung pumunta. Blue. So, ang laki nun guys. At mahal. Mahal ito. 85. Yan. So, may mga bilog-bilog siya. So, ganyan siya. Magic na. Magic layer. Nakakatuwa. Siya ang lagi. So, lagi pang andito pa. May isa pa. Magic layer. Yan. So, ayan guys. Gusto niya pa post-post kasi nananap yung papa ko. And ayan. Ganyan naman siya guys. Ayan.
colors. Oh my god. Sorry guys, natutuwa kasi talaga ako. So, ayan. Kitang-kita yung dumi ng kuko. Kuko. Kaya, pero ang ganda talaga nito. Oh my god. So, let's move on to color ocean. Oh my god. Ocean, guys. Clear sila, guys. Picky. God. So, wait lang guys. So, ayun. Ilagyan na natin siya kasi haba masyado itong video na to. So, baka i-part 2 ko na lang to or hindi na. Ayun guys. Bahala na mamaya. Kasi pag sobrang tagal guys, pag sobrang tagal ng video, mga 16 ganun minutes. And, ay, napakita ko na ito yung blue. Saka yung orange. Ay, pati may orange. And, yellow green na naman. Meron na rin ako na dati. At, Ganito, ano ito? sa'yo na lang la. Ha? Sa'yo na lang po. Ano ito? Wrapper. Pambal. Yung beads. Asan yung tambo?